aalis tayo ngayon. Pupunta tayo sa big camera at Autobox. Masaya no guys. Kasi naghahanap ako ng mga mounting dito sa camera natin. Kung wala akong makakita ko. Ewan ko lang din kung makakaabot ako ng big camera. As you can see, no? Asan yung kita ko? Kung nakikita nyo yan, ayan, no? 1 hour. 1 hour 29 minutes. Anong oras na? Alas 2 na, my God. Shit. Well, hindi natin gagawin, hindi natin malalaman. Ganun lang kasi yun. You were going to try it or not, di mo makikita yung result. Kaya mas better na gawin mo, na malaman mo kung ano magiging resulta. Hindi mo ginawa, wala lang. Nagsayang ka ng chance. Doon sa part na yun. Sige guys, alis muna ako, magdadrive muna ako. Bye. Naalala ko, yung radiator cap ng Corona ko. Hindi ko pang nalalagay. Bullshit. Nabili ko na yun, 2 months ago pa. Hanggang ngayon, hindi ko pa napapalitan. Tingnan nga natin. Try natin palitan ito. Ayun. Then, yun. Nakabit na. Luma. Try. Nalagay na natin yung radiator cap ko, which is nabasag yung cover. Pero okay lang, hindi naman yung mismo radiator cap kasi hindi mo bubasag yung bakal. Oras na ba? Alas 2. Hindi pa ako nagla-lunch. Dito na ako sa Moria. Malapit na lang ako, mga 20 minutes na lang ako from the destination. Medyo nagkakaroon ng mga konti-konting traffic dito. Okay lang, mamaya pupunta rin ako sa Super Autobox. Sana makapag-video ako sa loob. Para kahit pa paano mayroon tayong mga clips na pwede kong ipakita sa inyo. Kung ano ibig sabihin ng big camera. Ano lang siya ba? Simple as this lang ba? Parang isa siyang malaking department store na puro gadgets, ganun. Wala tayong nakita ng mga mounting sa Kojima X big camera na to. Parang wala silang benta. Tapos andutumi pa ng mga nila, stocks nila. Yung puti-puti may aliko po. Talagang walang nabibenta dito mga ganun. Tapos sa isang big camera dito. Which is Kashiwat. Ewan ko sana may parking doon. The next tapos na yung trabaho, lahat. Let there be light! Oh, gumana. Kasi ako superpowers ako guys. Shit. Still, nag-edit pa rin tayo. Nakukulangan pa akong mga ideas na nakakaisip ako ng mga kakaiba. Kakaiba? Shit. Kakaiba na mga ideas na pwedeng i-apply dito sa pag-edit ng video. So, siyempre mag-grow up tayo dyan. Mahirap, actually. Pero siyempre, when the time is right, sabi nga nila, no? When the time is right, you will write. So, wala. Kausap mo na naman to. Camera ko. Hinihintay kong bumalik ang asawa ko. So, ang dami kong mga videos, dami kong mga files na pwede kong i-edit. Pero, syempre, ifo-focus muna natin. Try natin kung hanggang saan yung imahinasyon natin. Ang range of understanding of yung limit ng utak natin. Kung hanggang saan ang limitasyon ng ating pag-iisip. Ang range of understanding of lawakan ng pandinig. Talasan ang dila. Anong mundo? Anong babalot? Mister? Hindi, pagbubutihan natin. Sabi nga ni Mr. Beast, mag-upload ka ng isang video mo pag nag-viral ka, swerte ka. Mag-upload ka ng 100 video mo, hindi mo alam kung kailan mag-upload ng Christian. Stay motivated. Kaya natin to guys. Kaya natin to guys. With you and me, to the sun and moon. Bolang!
Nang yun. No, guys, aalis tayo ngayon kasi pupunta tayo ng bank. Tsaka magbabayad din tayo ng mga bills. Tapos try natin maglibot-libot ng kahit konti habang wala yung asawa ko. Tapos sabi niya, pag ako nandito, ayaw mo akong kasama, ayaw mo naglilibot. Pag ikaw mag-isa, daijoubu. Ganun siya sa akin yan. Kailangan kung ano yung inutos niya sa akin. Kasi nilolo ko. Yun. Pupunta. Bibili rin ako ng mga sabon, mga ganun. Meron pa ba akong nakalimutan? Yan na, boy. Magpapalis na tayo. See you later, boy. Currently, nasa Pilipinas yung asawa ko. Dapat ang balik niya is this coming Saturday. Kaso, yun, kinalmot daw siya ng pusa, boy. Sabi ko, nangyari ba? Ka kinalmot ng pusa? Sabi, napakan ko na. Sheesh! Napakan niya daw. Nagluluto siya ng fish daw. And then, pagka na, inapaakan. Sheesh! Hello guys, I got to Tokyo. Today is got to Tokyo. Yes, Tokyo. Take the video of the road. You show the road, the cars. Where is he? And the Nino, to know. Like this. Oh. Wow, it's so amazing. Let's show. Tell to the people what can you see. I see at the car and beautiful sun Yes. and beautiful and nothing in TV. Hi. So very bright. See The sun the sun is so is so very bright. very bright. That's why That's why I wear I wear sunglasses. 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 Glasses. I can. We're here right now at Misato Junction. So traffic. Yung vlogger natin natulog na rin, no? Nandito na kami sa Tokyo. Ang ganda-ganda, oh. Kaya mo nang mag-ASMR. Sheesh! She's hungry. She wake up earlier like no, you're 6 years old already. Sick is old. No, not old. Oh, you only drink the fresh milk, ne? Because if you drink baby's milk, you're going back to being a baby. Yes, you're going to be 7 years old this year. 6, 7. 6, 7. Yeah. You stick it like that. There, stick me it. Kaya ka, harap me kaya ka. We're here at Mama's house. You know, Yes, I know. you know. Oh, talk to the mic. But I see at the pool of a dog. You see a pool over there? Oh my god, that's not a pool, that's Sapa over there. Okay, balik city driving. Balik eco na naman tayo, boy. You pick up. Ay, nakabaga. What happened? You didn't... Tayo sa bahay, sa Tokyo. Nakarating din tayo sa wakas. My God. We're here at Tokyo. Doon pala si si Obachan. No, andito tayo ngayon sa Tokyo. Kung nasan sila mama. God bless. You know? Oo. Ay, magpupyo eh. May video. So ngayon guys, no, nandito na naman tayo kay Good morning. Sila may main, no? Sila rin. 98. No, rin yung seli. Kenny! Sana all. Kaya kayo kamahal. 98. Costco, magkano rin? 100 yen lo. Oh, 98. Sheesh! Oh, paper soap. You show to the vlog. Oh, what's you show to the vlog? What's that? Paper soap.
Meat and paper, What? meat and paper soap naman. What's that? Snoopy. Oh, there's a paper Hindi soap. naman mabuklas. Meron na naman siyang bagong You Love It, boy. It's working? Oh, get one. Get another one. Yes. Wait, wait. Ara. Zenbu janai. Ichimai, ichimai. Pag makanyala, ichimai, ichimai. Ay, may dikit laman. Yung besa ano kasi. Ay, you're so bad. Wait, wait, wait. Ay, karakanda. Anong baga? O, diba? Wow, it's a way very good. Innovation. What do you call that? Paper Ay, mama to iya po. Anong baga? Snoopy, paper soap. The show? I love it. Oh. So good. Ano sabi mo? Bawal na yung? Bike. Tayo. Ano sabi? 6,000 tayo. Bagyo. Bagong rules daw sa Japan pag nagbabike. Sabi ni Ron. Saan mo nalaman yun? Nanonood ka na ng TV ngayon? Nanonood na siya ng TV ngayon, boy? Oh, say hi to the camera. Oh, hi. Ooh! Uy, kuluguna. Malago ka? Malago ka. Ay, ito, oy, kayo, baby sister. Oh. Ay! Panimigigis! Anong baga? MJ, asan ka na? Ikaw na lang. Pusa pa more. Ay. Kulug. Samoy. Samoy ka na. What's that? Chicken milk. Ichigo milk. Mata. Mata ichigo milk 買ってきた。あ、おばあちゃんだ。こんにちは。今日来たばっかりです。迎えに来た親たちです。帰ります。帰ります。 I saw dirty. あ、そうしてからもう帰ります。 Mama, I want to drink. You want to drink? 後で、 O, tara. O, bye-bye na. おばばいな。 Bye. Mata na. Uuwi na kami. Siyempre, kakain muna kami. Pupunta naman tayong Odaiba na naman. Pwede. Malamig doon. Bawal. Bawal si Lanaya doon. Wait lang. Magbabayad ako ng parking, boy. Tignan natin kung free ba or hindi. Are? Ryukin wa muryou desu. Roku ga nakasasate kudasai. Ay! Ay, free daw. Nande? Muryou desu to. Muryou. So guys, mamaya na lang. Magdadrive muna ako. Pag mumorder ang Diyos sa manya mo larin mo. Sige pa. Konting bibi. Konting pipino. Konting sibuyas. Ay, hindi lang kahit pulot. Pulot. Roskas mayana. Panyanga. At pa. Tigdo ka kanya, nukarin ko ah. Ito na yung trending na in-order namin dito sa Japan. Oo. Yun oh. That's my foot. So, ayan oh. Trending ngayon sa Japan. Sabi Timmy? Kore. Yellow one. Oishi? Ge. Decision. Anong decision mo? No. Iranay. Go. Ikimasyo. So, tapos nang kumain. Kumain ng isang bowl ng ramen si Sirin at saka si Natsu. Grabe oh baby, pa lang kumakain na ng ramen. No? Kaya talaga yung tangkay. Lab, ano na? Ikaw na lang. Nalilibot na si Sirin, no? Nalibot na si Lanaya pala. Ikaw na lang. Pusa pa more. Meow! Hey, tell to Tita, meow. Tita, meow. Tita meow. Meow. Kawaii son eh. Chotto matte. Dito kami ngayon sa Don Quixote. Dito nga. Yush. Ito yun. Ito daw yung trending, sabi ni Mama. Grabe. Grabe. Oh, iya ka marimlangan yan, Day. Oh,
At saka donkey pa mo, lemo. Trending daw yung Dunkin na ni mama, oh. Ito daw yung trending boys, oh. Dunkin. Bavarian. Korea. Korea. Naughty. This one. No, Doritos. I want the Doritos. Yes one. Oh, yellow. That's not the Doritos. Where? Over there. This one. No. First. Over there. This. Yes. That's not Doritos. It is. Are you blind? No, I'm not blind. I'm blind, Nino. That's not Doritos. Eh. That was Doritos. No, that's this one. Oh, I'm sorry. I didn't saw it first. I hold one bite Okay. Just only one bite. I have one bite only. No, I hit their papa. I hit their papa. Oh, you tell Papa. Papa, Nino eat all. Oh, eat it. He's so small. daijoubu. I buy you later, na? I only one bite. Eh. Nino, Yes, you bad. I am not bad. Yeah, look. Oh, Puro yung ice cream niya, yaman. and Nino eat all that ice cream. Susumbong ka pumukin ka. May gisa. Mama barbecue. Yes. May menuno. Tinangigit na din na kayo tumbler na kasi pambabae na yun. Nino, okay? Itong buri mga din strong. Nino, just one bite here. Why? What is this? You prank me, ah? Lo. Bang! Oh, give me tissue, dali. It's just Wawa. Yeah, dyan pa metong. It's not. Ha? It's not big. Na guys, oh. Nandito kami ngayon sa Tokyo. Nagta-travel. Pupunta kami sa Hanamasa. Ali, okay mo. Anong problema ito? Kasi ako nito. Walang problema ito. Magda-drive-thru muna tayo sa McDo. Ska na. Happy Set って販売まだできますか？ああ、できるんだって。ハピセットの4何チーズバーガーチーズバーガーなんですけど、野菜抜きで大丈夫ですかと、サイドが、マックポテトで、ドリンクの方はアップルでおもちゃが4番でお願いしますと、なんだっけ超マクフレーリーを1つくださいと、ホットコーヒー M サイズで、マンゴーシェイクってまだ販売できますか？あ、じゃあ M サイズで1つください。このマックシェイクってあれですか？フラプチーノみたいなやつですか？何？ああ、ごめんなさい。マックシェイクの方じゃなくてチョコフラッペのオレオクッキー2つください。とポテナゲの何サイズ特大でお願いします。じゃあ小キャラメルアーモンドパイ1つください。と超オレオクッキーごめんなさい。あともう1つください。以上です。はい、こんばんはです。はい、order na tayo sa McDo, which is first time kong mag-order sa McDo, guys. Isipin mo yun, after long 15 years kong naninirahan sa Japan, first time kong mag-drive-thru. First time kong McDo. Pinong guys, jigan kakarimasu. Hai. 少々お待ちください。はい。あとケチャップもらってもいいんですか？2個お願いします。ボレッ
Arigatou gozaimasu. Sana yung python manager, pwede na akong dinan. Get mo na rin ketchup. Kangemo? There's no cinnamon. O kangemo? So guys, no, nandito kami, first time namin mag-drive-thru. Ganito pala yung feeling, no, guys, pag first time ka mag-McDo sa Japan, no. Di ba first time yung mag-McDo, ma? Ayan eh. Social. Nireklamo ko. Sabi ko, hindi ko nakuha yung Caramel Arnold Pie ko. Sabi ko, sinigawan ko yung Tain Sando, no? Hindi, joke lang. Marami kasing customer sa loob. Siguro kaya nagkaletche-letche na sila. Eto na, alis na kami. Maraming salamat sa panonood. At palaging mag-iingat kayo. Maraming salamat. Love you. Okay, maraming thank you. Yung mga main videos natin is like more on traveling with family and my wife. Well, pag ganitong araw, kunwari Sabado, ganyan, doon tayo magbabaliw-baliwan na lang. Mas slow motion, yung ganun.